problema, merong sagot na kay saya. Sa simpleng bagay may diskarte, laging handa, no thinking everything. Kahit anong hamon, hindi uurong makista, tuloy-tuloy lang to. Dito sa vlog, sama ka na. Abot ang pangarap, basta pwede ka. Maski TV ka na ng akiray, no thinking everything, walang imposible. Sa channel, ikaw ay inspired, kaya natin to. Tanggal mo na. Ay ma'am, pinasok na ng tubig yung gearbox mo. Ayan o, ayaw na sumama yung drum. Palit gearbox to ma'am. Ayan o, pinasok na yung dati. Kayang basura o. Sige, kaya hindi siya nag-spin. Ayaw? Kaya naman yung discarte na. Ha? Ha? Kaya yung palang butin, kaya lang, hindi yung tatagal. Mag-stack up lang din yung ano, bibili ng isang buo niya. Buong kasama to no? Ayan, lahat. Motor lang maiwan tsaka mga ano. Saka yung drain motor lang ang iwan ko. Ay nako. Ano lang ba? American Home. Baka kayanin naman yung presyo ng gearbox. Magkano gearbox yan? 2.8. Sabihin natin sa kanya. Ano yung mga ilang araw? Ngayon lang. Ngayon din? Ngayon din order, ngayon din order. Hindi mo na kailangan ng sample. Hindi na. Okay, so Kapagawa niya na. para may pang ano siya kasi kukunin niya na ngayon. Iba pa po. Ay pa yung linis. Yung loob. 1.5 din na linis. Babaklasin kasi lahat yan. Yung pinakang drum. Ayun, baka gusto niyo isabay na. Kahit i-discount na natin. Pwede na sa 1K yun. Kayo, para isang trabaho na lang. So guys, babaklasin yung gearbox. At dahil na-stock up, so papalitan yan. Nag-wash siya, ayaw mag-drain. Ay, ayaw mag-spin. Ayaw mag-spin. Stock up. Napalipat ka na dito. Hindi talaga yan. Pupunta sa damit mo lahat yan, ano? Hindi mo pinalinis yan, no? Puputi yan, babalik yan. Kalawang talaga, no? Bagong gearbox. Iyan. Brand new. Kumahal na, kumahal. Ligo ulit. Kaya nga. Ito, start na tayo guys. Unahin natin yung drum. Sa ating marumi, no? Dito tayo yung nakaraan, no? Ito lang marumi, loob. Ito. Ayan guys, oh.
Para lumambot. Lambutin lang muna, pinababara lang muna. Babara muna ng sunlock. Siyempre, oh. Babara muna ng sunlock para lumambot. Pumutin na agad, oh. Ayan na ang bagong gearbox. Ayan, kakabit na lang yung mga drain pump. Okay pa naman yung ano niya, no? Yung goma. Ah. Okay pa. Sige, ayan. Ayan, okay lang yan. So ayan, ito sinamag lang naman yung cleaning. Ang talagang problema nito ay gearbox. Parang ano na lang yan, parang free. Yan. Naabot ng ulan eh. So motor naman ay kakabit. Yan. Narisin na natin. Preventive. Para ano. Kaya dalawa kasi ang sira ng ano, pag maingay, Bearing. bearing nito, kaya gearbox na. Tama lang. Yan, ganyan. Bago naman yung gearbox eh. Kaya sasama. Mga bilog na. Bumili ako ng mga bala ng impact. Mula 12. Hindi rin naman nagagamit. Hindi makalusot yung impact. Yan na naman. Dumidilim na naman, Brad. Ulit tayo na, malapit mo akin. Ayan. American Home. Kaya testingin na natin, guys. Tatagilid. Nakabit na yung palsitor. Guys, yung suspension rod niya. Ayan, tagilid. Oh. Ito pinakang suspension rod. Ayan, balitin din. Ayun, ikot na. Ayun o. Hindi mo siya masyado makalabit. Oh. May laman. Sigurado. Okay na. Okay. Oo. Ayan na, nag-vibrate na. Ayan, okay na sana eh. Oh. Tahimik na pati. Second hand naman po. Meron naman ako sa second hand lang. Ayan o, ayan o. Kailangan mo ba? Pag may damit na, medyo mas... Bibigat na yan eh. Dahil Oo. pag ano, pag napunuan laman, tatama sa tama yun. Wala talaga. Kailangan talaga palitan. Bira naman ako mag-washing. So pag washing ako, inaabot ko ng Ano, second hand? Second hand. Pwede na second hand. Sayang, okay na sana. Balik tayo kasi umorder pa kami ng balancer rod dahil ma-vibrate, masyadong ma-vibrate. Sira na yung tatlong ano niya, balancer rod. Ayan na. Bilis ah. Sabi sa'yo, lubog yung isa, di ba? Nakita ko kanina. Ito yung pinagpalitan. tahimik na. Oo.
Ayan, tahimik, o, di ba? Ang laki ng diferensya. Ang naka-diferensya simula kanino. Kanino naalog eh. Oo. Talagang pati ang katawan. Gawa nung isa, hindi na siya naglalaro. Ayan guys, o, tahimik na. Okay, American Home na Smart Sense. 10 years na raw to. Ayan yung model niya. Hindi na makita. Sobrang luma. Kanino lagabaon?